video. Today is Friday morning, 10:40. Kagigising ko lang. So, for today's video, magluluto tayo at isasama ko kayo. Parang 3 days off na yata ako. So, why not create a content, diba? Para sa inyo. So, tara! Ito yung chicken natin. Yung rocket leaves. And bumili na ako ng Yakult. So, inumin natin itong Yakult. Nandito rin yung ating cherry tomatoes. She's super sarap. My favorite. And dito yung cucumber. Avocado. Sana hinog na siya. Bawang or garlic. There's sibuyas. Onion. And chili. Hindi ko alam para saan itong chili. Pero bumili sa chili. Yung pasta nasa taas. Binili ko yung tagliatelle. Tama ba yung pag-pronounce ko, mga mamshi? Tagliatelle. So, medyo mas makapal siya kaysa sa linguine. Tapos, ito yung pesto natin. Pepper. Sobrang sarap nitong pepper na to. For some reason, hindi ko alam kung bakit. So, binili ko siya. Kaya nakabili na ako to sa South Africa. Pero nabili ko yung ganyan lang kaliit. So, nakita ko siya ngayon. Sa grocery. So, sabi ko, shit! Why not? Meron din yung partner, of course, sa salt. Ito talagang binili ko sa Joburg. Ang ating olive oil. Hindi pa ba ito expired? Shit! Expired na siya! Aww. Meron pa ako ditong isa eh. Meron pa tayo. Hindi na lang siya. Kaya mag-asa siya. Tapos itong chicken. Itong chicken, iba-butter natin siya. So, i-marinate ko yan for a few minutes. Tapos, siguro gagawin ko na yung salad. Tapos, ilalagay ko na lang muna siya sa fridge. So, simulan natin sa salad. Cheers! Big. Dalawa. Dito natin nalalagay yung basura natin. Hugasan lang natin yung chicken para sure tayong malinis siya. Lagyan natin ng sabon. Joke lang. Walang sabon, ha? Pag hinugasan nyo, walang sabon. Yung manok, kailangan kasi dry siya. So, para matuyo siya, ginagawa ko. Ginaganyan ko siya ng towel. Akin lang naman yun. Style ko lang naman yun. Depende sa inyo paano. Kasi ako na naghihintay ng matagal. Habang hinihintay natin ito mag-dry, magsaslice muna ako ng veg. Saan ka muna? Steady ka lang dyan. Chilyo namin dito mabilis. Mawala ng talas. Bumili ako nito. Nakikita ko to sa palengke namin nun sa Manila. Sa Quezon City. Yung mga nagbababoy. Nung una hindi ko siya naiintindihan kasi bata pa ako noon. Na-realize ko pang patalas pala ng kuchilyo. Hindi ko alam kung nandyan yung kabahay ko. Yung ingay ko. What's going on? Everybody. Baka on the Ace family. If you are new to this channel, make sure to click that like button and subscribe. Kuha muna tayo ng kape.
Meron tayo dito. Great taste. Nagwawala na siya. Ready na po siya. Actually, lactose intolerant. Hindi ako pwede sa mga gatas, mga dairy products, sa ice cream, ganyan. Itong kape na to, for sure may milk to and creamer. Every time umiinom mo na kang kape, nagdadasal ako na sana huwag sumakit yung chan ko. Ganun din for today. Sana huwag sumakit yung chan ko. Pero alam mo yung may mga araw na mag-crave kayo. Mag-crave ka sa kape. Lalo na kung lumaki ako sa kape. Simula nung nag-work ako as cabin crew. Doon naglabasan yung mga sakit ko. Honestly speaking, doon ako naging lactose intolerant. Doon palagi sumasakit yung chan ko. Palagi sumasakit yung likod ko. Madalas masama yung pakiramdam ko. Ganun. Or siguro sa dyan tumatanda na lang ako. Not sure. Pwede na. Cheers mga mamshi. So nice. Let the cutting begin. Pino. Italian seasoning. Yung chicken, dinidigdig ko siya or fina-flatten ko siya para mas maging tender siya, mas malambot, at saka mas mabilis maluto yung loob niya. Since wala tayong pampukpok, ang ginagamit ko usually is mga bote-bote lang na nakikita ko dito kagaya ngayon. Ang gagamitin natin is itong bote ng olive oil na expired. Fina-flatten ko lang siyang ganyan. Just make sure na walang hangin yung plastic kasi magbubuta siya sa sabon. Pag tingin yung flat na siya, then stop na, gano'n. Sarangan natin itong pinto kasi hindi ko alam kung nandiyan yung kabahay ko. Yan. The flatter, the better. Yan. Yan natin ang garlic powder. Dami. Kaya kung isang to, lagay mo na natin sa fridge. Ow. Hindi matalas yung kutsilyo ko. I love chibuyas. Do you love chibuyas? Oh, see? Natanggal. Ah! Ow! Can't. Ah! LOL! Get. Tignan natin, bilisan ito ah. Iyakan sibuyas ka. Naiyak mo ako. Dami na yung isang beses na pinaiyak mo. Tama na yun! Sige.
Yeah. Hindi matanggal. Ang bango! Ang bango ng avocado, mga mamshi. Ginawa akong mangga ang puta. And I'm lost in the rain. In your eyes I know I'll find a light. Hey! To light my way. LOL! Buwan na siya. Kaunti. Para lang hindi magdikit yung mga pasta. So, ganyan siya, guys. Pinapanood ko to si Ray's. Simply Ray's. Nakita ko lang siya like few days ago. Bigla lang siya nag-pop out sa YouTube ko. Tapos inopen ko siya. Naaaliw ako sa kanya. Naaliw talaga ako sa mga Bisaya. Bisaya rin kami. Taga Bohol yung mami ko. Pero hindi kami lumaki doon. Though, nakakaintindi ako kaunti. Pero like, completely no. Why ko kabalo? Nax. Why ko kabalo mga te? Gamay lang, gamay. Simply Ray's. Kung nakita mo tong video na to, hello po, Mami. May flights din kami sa Australia. Lalalala. Sobrahan ata to. Wala. Ah, init. Hindi ko alam. Init kasi. Wala bang pinapakuloan mo sa init. Natin. Tagas pa siya. Ito. Init! Hey! Ay, pwede na yan. Few minutes later, tingnan natin. Uy. Nag-message na yung kabahay ko. Sabi niya, nasa Rome daw siya. Ayun, nakakaya kasi kumakanta pa ako kanina. Kaya rin na, medyo chewy siya, pero ayoko naman kasi yung sobrang lambot din. Ang init, mga mami. Ay! Malambot yung pasta! Limutan ko. Ang liit ng strainer natin. Sana magkasya yung pasta. Isang reason ba't ayoko nagluluto. Takot ako sa tumatasik na mantika. Mainita siya kanina actually, pero bumaba kasi ako. Olive oil nating bago. Hey! Ang lakas niya. Naririnig niyo ba? Dapat lagyan natin ng konting water. Guys, kailangan natin lagyan ng konting tubig kasi nagdikit-dikit na siya eh. Magluto. That's it. Sige. LOL! May napatapos ka na? Kuhain na natin siya into small pieces.
Hindi ko siya pinrito ng sobrang tagal para hindi siya mag-dry. Para hindi rin matigas. So, ayun. So, ready na tong salad natin para sa kanya. Yung olive oil na pinaglutuan ng chicken, ilalagay ko dito para hindi siya masyadong dry. Kasi dry na dry siya. Parang love life ko. Ano sabi? Maganda ba? Pwede na siyang kainin. Pwede ito lagyan ng lemon. So, ipa-fry na natin itong bawang. Hindi ko alam ba't nalagyan ng chili. Pesto. Actually, first time ko magluto ng may pesto. Ay, baka daming pasta na. Ika siya. Ayan. Ano ba? Ano ito pinagigil? So, like I said, hindi naman ako professional. Lagyan pa natin siya ng olive oil. The more, the merrier! Kailangan! Merong iba, nilalagyan to ng heavy cream para maging white sauce siya. Tapos, ilalagay ko lang yung chicken ulit. That's it, mga mamshi! Talagyan na konting tubig. Paliliguan natin to ng parmesan. Yeah! So, tikman natin tong ginawa natin. Prepare ko lang siya. Open natin yung ilaw. Yan. Ayan, mga mamshi. Tapos na yung cooking session natin with Gailer. As usual, pag ikaw ang nagluto, wala kang gana. Pero, syempre na nagluto tayo. Kailangan natin tikman. Konting tikim lang, mga mamshi. Siya na masarap po. Mukha naman masarap eh. Hey! Ito yung rocket leaves natin. Ayoko siyang isama dito sa salad kasi ayoko magsag siya. Ayun. Yung avocado. Yung chicken. Napapalunok ako. Tapos rocket leaves. Tignan natin siya. Okay, that's it. Tama na, ang dami. Ang dami! Kain tayo! Ma-chef ka po ba? Ma-chef ka po. First bite. Sana kumain na din kayo. Kung hindi pa, tara kain tayo dito. Ang dami kasi ko mauubos to. Lagyan natin ito ng lemon. Yeah, when I own spoken that oh, hey, bitch don't call on my phone, hey. Wala natin yung pasta. Galing ko. So, yun na nga mga mamshi. Natiba ko na siya. Ang sarap. Sana nandito kayo para matikman nyo siya. But, that's it.